Um, class consultation na siya and um, mag include bukog mga kuan uh, mag include bukog mga current tutorials on how to draft mga kuan mga 2D objects sa AutoCAD so um these are our um, agenda or agenda so first is um I'm going to show to you and uh, I'm going to uh, teach you how to uh, model to the object using drawing tools. So drawing tools alone. Kani siya o sana sa mga applications sa ato ang lesson 1. 'Di ba? Ang lesson 1 is um, I mean lesson 1 to ah, uh, lesson 3. Lesson 3 is all about the um 2D drawing tools in AutoCAD. So let's try as much as possible na ang drawing tools ra nga utilize um, without having the, um, the modifying tools or the um, editing tools. Then next one um, again I will show o gtoluan on sa un pag um, perform sa laboratory exercise number three. Um, pero diliguid ang not mismo ang laboratory exercise number three, di 3a and 3b well nalang lang ko i-present sa inyo nga similar siya nga uh, kuan similar siya uh, figure sa ato ang kuan sa ato ang laboratory exercise number 3 for you to have um, an idea kung saan to siya pag perform okay so balik ta then finally again um, I will going to teach you another kanang drafting activity, wherein we are going to model um 2D object, but this time we are going to use the uh, drawing and editing tools. So that's why combine, and this is in preparation for your laboratory exercise number four, and this is also an application for your um, lesson four, that is, uh, ano, that is 2D editing tools. So, nakakuan Ramon, nakasunod ra. Na? <coughs> nakasunod na tanan. Okay, so mura to akong slides then drita sa mismong AutoCAD nga kuan, AutoCAD nga application. So, inyo na nakita, maklaro ra. Na? Okay, okay. So, ako na siya gito yung akatong asa screen para makita mo na to ang figure. So, again, um, actually, samok mo gani recording. <coughs> so, diyan na sa mismong kuan, AutoCAD software. So, we're now here. And then, sa atong left side, na adri ang ato uh, ang i-draw. So, again, first nato is mag-model ta o ganang 2D object by using the drawing tools alone. So, siguro ang uban ani hanas na kay bawo na sila, but kani siya nga uh, kanang tutorial sa ako is um, para po ni sa tanan, ang um, especially para po ni sa uban nga um, they think that uh, they are still afraid sa pag draw aning nga AutoCAD kay dili man tanan kanang tekih dili man tanan nga kanang maka-adapt dayon aning mga software nato. Okay, so again, first things first, at apply tong inyo perform during your practical assessment. So again, dapat kung unsay kanang units nga figure, let's say this one, uh, I forgot to put a unit. Well, let's assume nga this is in inches, kay kung meters medyo dakura kaayo. Because kanis uh, figure, actually, Sana siya sa kanang, siya sa. um, machine elements nga makita na to, sa ato ang <coughs> makina. So, assuming nga kanisya is in inches. So, again, ang sato yung buhaton to set the units. Saan to class? Nakainom doon pa mo? Oh, uh, okay. So, again, gamit kayang command line. So, I'm going to type units. So, pasensya na kung medyo lag kay um medyo poor ang laptop ni sir okay so manan ni siya and then here naka inches naman so okay na then precision so you can have two or it's up to you or um depende na po sa kung on sige instruct then okay so once naka set na and then of course you need to check your status bar kaya ang status bar dira tong mga ato ang mga kanang utilities mga tools nga ato ang uh, kinanglanon para maka drawing ta og pamaayo is in drawing so you can um, display those tools by using this customization tab so i think uh gi during sa practical assessment so wait lang na na mi join Okay, so balik ta. <coughs> so again, um, click ni mo ang customisation customization tab, and then for um, for this tutorial, so akong kinanglan dery is ang grid, snap, ang infer constraints din nila kayo, dynamic, ortho, polar, isometric, dili kay for currency, for isometric drawing, object snap, 2D, line weight, um, dili sa transparency 3D dynamic uh, annotation wala sa tani isolate clear screen so i think um can ya uh, so can i see uh, nga mga utilities right here are the koara marag more mara na siya nga to ang magamit for this um, tutorial okay so again um, another reminder so kung naka-blue na ganin siya uh, it means that naka-enable na siya or naka-activate. So, <coughs> ang main challenge, Ani, sa AutoCAD is you're given a figure and then you're going to model it using the software. So, wala siya una. Well, ang uban, kung hatagan kang complex ng mga objects, wala yung lisod like, asa ka magsugod? So, ma makapangotana kasi mong kaugalingon, where do I begin? Ani nga part? Well, depende po na sa tao, depende po na nimo. Um, you can kuan makapili ka kung asa ka mag-start. Maybe ko inyo mag-sunod ang akong cursor, maybe diri ka mag-start sa bottom right or sa top left. And then uh, I think for me ha, um, kung inyong kita ng figure, class mak maklaro na niyo ang figure. Maklaro ra. Okay. So, kung inyo kita na figure hati zoom ha um siguro base na uban mag start sa ani pag draw aning mga circles ellipse and kanin siyang hexagon well sa ako is kung mag draw mag uta class kailangan siya naka refer para mas madali di ba dapat na kay kanang datum line or kanang reference point okay kay kung naa ka ng line o reference point meaning dira nimo or dira ka magbase sa sukod sa uban nga mga kanang uban nga mga elements nga naa sa imong figure so here ang atong mga elements nga naa is we have lines we have curves we have a closed figure such as this one circle we have ellipse and we have this um, hexagon so kung magdrawing mangugag ellipse dayon class well You can question yourself like, um, okay, asam niyang ellipse. Like, unsa may yung position relative to this side, this lower nga side, or kaniyakyang sa my left side. So, question ka. So, kailangan sa pagdraw class, dapat kanang kahibaw kamu pili kung asa ka first magstart. And that would serve as your reference. Nga, dira. tanan ni mong mga sunud-bohaton. Like, ani mo i drawing is dira ka nag refer okay and another thing tulan punta mo well kung naka suway mo og practice og drawing sa kadtong uh, mga mga practice drawings nga uh, nabutang adto sa lesson 1 man ta ito o nato sa PowerPoint, so na dito yung mga figures well actually uh, i notice nga naay usar dito ka figure nga murabag over overdefined na siya. So kanipod importante po ni siya klasa kaning dimensioning. Kaya ang dimensioning gamit po ni siya in order to analyze a certain figure. So as you notice, diri sa ato given figure of course, you cannot draw if wala tay dimension, wala tay sukod kung unsa ni katas ang line, kung unsa ka katasa ang radius sa circle ang kaning length sa major axis sa ellipse ang side sa hexagon or ang circle ang radius or diameter sa circle nga naka-inscribe sa hexagon. So if we don't have that kanang knowledge sa sukod sa iyang mga dimensions, then we cannot draw. So importante yun nga ato mad ma-define ang dimensions. Now, start ta by kanang by, ha, uh, by drawing a line. So di ba? In order to create a line, dapat um mag-start na siya sa first point and then mo terminate siya sa second point, di ba? So diri a sa AutoCAD, kung mag-draw line, di ba, type L and then you are going to input uh, the uh, the dimension, di ba? Ang iyang sukod or the length. So let's say uh, try ta 12. Okay? So medyo gamay kaayo, nara i-zoom. Maklaro ninyo, class? Maklaro ra? Or ato tatangon ng grid? O na? Okay, naklaro ra? So, um, kanang pila may kuan class? Pila may um, minimum or ma mahimo na po na siya um, I think maximum. O, oh, maximum. Pila maximum nga dimensions nga kailangan para <coughs> ma-fully defined na to ang line. Segedaw. Pilaman ka dimensions. Like I'm talking with kanang kuan. Kanang not only sa length niya but also, di ba na may pagsukat po nato like ang angles, so on and so forth. So sa line, pilaman ka buok. Pilaman class. Do you have any idea para ma-define mo ang sa line? Kok nengok? <laughs> Nama no dia bila ke Dimensions Class. <coughs> Osa, Doha, or Tolo? bila man? Osa Welcome, kung <coughs> doha na ay osa na doha well kung di ba kung inyo na notice di ba ato gi gi o ato ang polar tracking kung inyo makita mag drink kag line press L and then starting point inyo man notice um kanang di ba na ay <coughs> na ay tulok box nga kuan na ito box nga may appear. The first one is for the dimension. Ang sama na Okay, ang So, again, sa line di ay maka-specify ta niya or maka-fully define ta sa line if nalantay length ana nga line or dimension sa line plus ang iyang angle with respect to a certain kanang datum line. So, kunyari, kanisi ay mo ni i-kuhan. i hindi mo i-draw so kana siya nga line magdrawing tag another line ha that is horizontal <coughs> wait lang na ay may join okay kay important ni class labi na pag interpret ninyo o pag drawing now if we are going to Um, give some dimensions with this one. Uh, let's say um, <coughs> a line. So Magkatak tag dimension ni nga, nga linya. So mo ma siya. Maklaro niyo. So code niya is um, kwan nine, nine something, di ba? Nine, nine something. And then kung mag-annotate po ta sa sa sayang angle and at ito angle so mani ang angle 36 now naka fully defined na siya wait lang na ay may na ay may join <coughs> however kung kung inyo tong na, kung inyo tong na sana kung nabasahan to ninyo sa PowerPoint sa lesson 1 well na dito ay kanang practice drawing I don't sa number niya. Um, narito maglibog ka kung unsay mo hang sundon sa pagdrawing sa Osaka line. Let's say ha. Diri a natay length sa atong line. Then napud ta diri kanang nakasulat nga angle. Well, ang uban or another way of defining that line kana siyang nakaslant nga line is by having its kanisiyang iyahang kanang length sa horizontal o length sa vertical di ba nakakuan mo nakayamdom mo sa to, sa aw, sa, sa trigonometry di ba makakita tag line di ba if we're going to annotate this uh, let's say uh, a line So, kani siya line kina siya isukod from the horizontal. Mo siya. 8.95 and then kani pud siya nga line na siya isukod with respect sa iyang starting point padong sa siyang end point na siya vertical distance nga 6.32. Okay. So, again, by having this kanang kuan to illustration so ang first one is ma-define din to ang line by its length and its angle with respect to a certain reference um reference line second one is um by having its um kanang iyahang length with respect to the horizontal and also with respect to the vertical diba if nataning information like we have we have its horizontal distance and also its vertical distance, then we can calculate sa iyahag yung kanang absolute nga distance, di ba? Pythagorean theorem. So, nakuha ninyo yung idea. Okay, kuhaan mo good. Dito sa sa PowerPoint presentation, um, yung dimension sa iyang horizontal o vertical plus napagyapon siya yung angle. So, ako kita kitaon if nabay nag-join. Ah, wala na. Okay, so balik ta. So, dito ah. Napagay naka ka, kuan, gibutang na pagay dimension sa iyang angol. Well, kung iya tong gi, gi annotate nga iya gipresent gi present yun ang kanang kuan, ang true value, then okay siya. But for me, kanang sa ako lang ha, Uh, maka makakuha na maguto, makadagdag na kanang ka ng confusion since ang kaning duhaka dimensions are enough naman to define a certain line. Now, you don't need to put angle since makadrawing naman ka aning line. Kung magdrawing ka construction line nga horizontal o magdrawing po ka construction line nga vertical, then connecting the first and the last, then makakreate na ka o slant line. So again, sa so first is naka-length sa imong line, then napugay kanang kuan ang angle, then na ka sa ah, maka-drawing na uh, <coughs> so, okay, naka sa nga ng linya. So nasaudan ninyo? Okay, naka-follow ra? Ah? So again, pohon kay abot man ta so kanang pod dapat inyo ni take note. Kay ano? Kay syempre dai masag kaayo kung mag kung mag drawing mo mga kanang mga 2D figures kung mag drawing mo mga 2D figures tapos pun on dimensions then crowded na kaayo ang inyong hang kanang kuan inyo hang gi draft so kailangan imo ibutang ang kuan kanang minimum number of dimensions nga enough to define all the elements sa imong hang figure okay so nagkasinabot ani eh. So again, mga tips rin So um mga trata ani nga figure. So diri ang atong task is we are going to model this um this 2D figure by using the drawing tools alone. So as much as possible, dilita ta magamit og kanang mga modifying tools hopefully, okay? So again, as what I have told you earlier, pangita ato ang a start <coughs> sa sa part nga kanang Mona siya ang imong uh, Mona siya magsilbing kanang reference uh, line baka or reference point or reference frame so para sa ako I will start on the uh, left side siyang uh, vertical nga line that measures 7 inches okay so again to draw a line uh, press L or sa AutoCAD friendly man siya so if ever mag makauna una kaog ka og <coughs> mga mga drawing elements let's say i want to create a rectangle so you can just uh, type the the entire uh, word rectangle a actually mugawas man na siya dira so you can just choose okay mo na siya akong kinanglanon so kanang okay ra well sa amo sa una gi pa memorize me, ana during my high school years kay kay kuno lagi kanang kailangan imugito i, i master para maka draw ka but para sa ako if makalimot ka just kon gid i type na lang kay mo kuno man mo man suggestion ng ang software so no need to worry but kung gusto ka nga mas speed up nimo mo hang pag pag draft diri ah so better nga imo tong memorize okay so start we're going to create this um, 7 inches nga vertical line so click anywhere so downward actually you can use ortho mode para ano yud vertical yud siya but for me na may indicator din nga naka 90 siya so ako i input again ha when you nakita kanang duha na ka box ang may appear the first one is for the dimension for the length the second one is for the dimension for your angle ang value so that is 90 degrees so uh hit or kanang input 7 so layo kaayo so 7 and then next sama kay sunod um ang sunod nato is kaning kanisiyang naka unsa man ya. naka curve nga edge pero pohon actually naman po niya siya sa kuan naman niya siya sa modifying tools ano sa manin siya anyone maka guess kung unsa ni siya nga kuan kanin siya nga modification O oh, art like di ba edge ni siya di ba naamay may kanang modification nga command para sa edge nga mahimo siyang round sa may tawag ato wala pa mo ka kuan na? wala pa mo ka basa sa sa lesson four? Diba? If naka iskina, if you have an edge or a, or a corner, o oh, naka fillet. O oh, naka kanang fillet nga command, 'di ba? But here since as much as possible kanang magamit yung tag mga drawing tools. So, kani siya, ah? actually, kung ato ni i-zoom out, I mean, i-zoom in, well, kani siya, um, mora siya quarter of a circle. Maklaro ninyo, class? Quarter of a circle siya, di ba? Meaning, a center is na adding a part that is um, 3 inches away from this vertical line. Nasunod ninyo? Okay, nasunod. So, again, ha, ang, ang na is, of course, you can do fillet, but for me, this time, at I assume nga wala, wala pa may alamag sa kuan sa mga modifying tools or kuan editing tools so ingay ni siya pag so again for me um, ako sa ako sa ikuan ako sa si uh, hatagan o kanang kanang kuan reference ang kanang center sa ato ang um, quarter of a circle so ingin daw siya nga iyang center is um 3 inches away from the vertical line so drawing ko ngadto padong ko sa right that is 3 inches so input na ko and then um since dili man ta pwede magamit og trim so magdraw na pud ko paubos og karang 3 inches okay so unsa kay sunod nga command para maka maka-draw ta ani eh. so name iyon ganiha uh this is an arc yes sakto ni siya arc ni siya So, diba, ba sa ato ang draw commands na may arc dito, right? Can So, diri sa arc, you can ch choose any of these commands. So, naa siya mga different cases po ni siya. So, natay three point arc, natay start, center end, napatay start center angle, start center length, so on and so forth. So, here, again, sa ato, pag, sa ato drawing diri we have a reference point nga center then naabot tay kanang usa mga node kani o kani so therefore we can start here sa iyang first node and then center and then end so we can apply this one imo makita actually sa autocad mura ni sya na na ni mura diri og kanang kuan mura siya og kanang ihatag niya window ba nga mura siya og mo motabangi mo ba kung unsay unsa ni unsa ni siya, siya pag-apply ang iyang visualization so here you can use this one kay so, click well kailangan pud ka mubasa. so dira, a ingon diri -a sa command line specify start point of the arc so ang atong arc mag-start here so again gamit ka ayo ang object snap katong nasa yung practical kay mo na siya mo hatag nimo guide so kana siyang murag naka square it indicates nga naka endpoint na ka. So, press na nimo. The next is specify center. So, this is the center of our arc. And then, finally, specify the endpoint. So, gusto ko nga si arc mo tag diri. Well, dire upward. Good thing kayo, AutoCAD mo hatag siya og preview. So, again, na ah, nara yung, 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 preview sa arc. O, nara. Then, i click nyo dire a ah. So, human. Now, naka-drawing na ta sa kaning arc without using those um editing tools okay so diri a balik ta ato na siya i, i kanang zoom out the next step again you can just kanang uh delete this one because these are just construction lines but para sa ako ah this na ako i-delete since na mang tay reduce unya nga ato oh, i mean circle nga ato i-drawing unya so the next step is uh, kanang create another line but this time a horizontal line so again gamit kay ning atong object snap so for the information of every everyone so nana na siya diri ah di ba nana siya diri sa object snap then na -addiri. so gamit din kayo ni siya now sa ako lang advice ninyo ayaw pud siya on tanan kay naman man uh, i-suggest sa imo and then ako pud kun is Ayaw kaayo pag um tiwala ani intersection. Mas mo prefer ko sa endpoint kay ang intersection is na, na may uban nga um delegation sya mutugma. For me mas kuani mas garantisado ning endpoint nga say mo detect nga mo na say uh, mo na kanang end sa line. So kani. So again i-check lang kung unsa ray ma-apply sa imo ayo i-check tanan kay magdibog na ka Dagan na kay mo suggest nimo during sa imong pag kanang pag draft or pag draw so here line again specify na pud iya dimension so 11 11 units so press press space again um, sa ako class ko magdrawing ko actually space bar lang ako i-press dili ko siya uh, dili ko anad mag-enter well you can also use enter nga bar kasi ako space bar mga ako ah. so sa inyo ang sama ninyo ha class Hilig ba mag space or mag enter mo after kanang kuan after performing a certain command ang sama inyo? enter enter pod well sa ako ako lang ma suggest sa inyo ang space bar mga is kanang uh, ah, same siya iperform perform sa enter let's say okay you're going to create a line so uh, press L and then execute so kung execute ka na you can use enter or you can use spacebar ang advantage sa spacebar is that kadang po sa to mo hang last nga command mo to iya kanang i-perform so let's say diba atong last command o kaniha ang command nato diri is wala koan, mora, mora na tay kuan mura na siya naka-exit na siya Now, if I'm going to hit space, unsa may unsa may nakita nga command dira sa command line class, unsa niyo nabasaan? Ta ah, diba line? So, iyang makuan, iyahang i, i perform ang last ni mga command. So, mapo na. Oo, line. So, mo nang ako ah. sa ako lang ha. Um, kuan space gid gamiton kaysa sa enter. So, it's up to you lang kung ansa mo panti Again, continue ta. So, again, can you ya? line nga 3, kanang kuan inches, vertical line, Padung babaw. So, press again L or you can write the entire line yun nga word. Then, 3 units. Kana siya. Then, pa horizontal na po kag 3 units. And then, pa vertical na po kag 4 units. And then, 3A. Ah. Okay. So, As you notice, sa figure class, nabatay dimension aning naka-incline nga line. Nabatay dimension. Inyo Yun nakita sa object, nabatay dimension diri Di ba wala? Wala no. Okay. Sige daw. Ini suggestion kung unsa nato pag drawing ning kuan. Kani nga slant line. Asa man ta? Like mag drawing-drawing na ta nga ato yung asyong slant na nya mag 2.4 na po babaw din. So asa na man po ita? Is it the dead end? Ha? O nakaning 2.4. Okay, nice. So sa igbaw na po ita. Sa igbaw. Kayo ba matanga? Uy. Can I see an um Can I see yang sana? Can I see yang semicircle? Ayan, diameter is 4, diba? 4 iya diameter. So, create na po dog line. Diri asa babaw. Again, ang iya dong diameter is 4. So, therefore, ang iya hang chord nga may intersect sa iya hang diameter is 4 inches. I-okay. So, ayaw n sa ako, siguro na uban nga iya mag-drawing na kag-line nga 4 plus Um, 2.4 kung nga mo good glass, di nakaka di nakaka create ana o ganang semicircle you need another or you need a modifying tool na para mo break ana nga line so sa ako tagsa tag taron so kanang again i input sa nimo ang 4 then next is another line that is 2.4 so kana kani sila naka separate ni line na kita naka separate okay So, since we already have 2.4, then, maka-create na tayo sa slant line. Okay. So, next, ka na siyang semicircle. Well, can you see, na ah? Diba, naman tayo line. Now, um, unsan na po yung command na to. Diba, ang semicircle is also an arc. Sakto ba, class? Okay. So, nga ito na po sa arc. draw na again. Sa draw ka man nagyan po Arc. Now, we can use, okay, start. Then, center. then, end. May press. Then, dari a. Start. Mga niya itong start. Then, mukha ito pag semicircle. Well, ang next name mo is specify the center. Now, dari a. Imo tang gusto is imo malocate ang center aning line nga atong gi gi kuan gi drawing. Well, diri a nabay center nga may appear, di ba? Wala. So, kung manumano ka, list kayo na siya. So, ang mo bahatan, class, para matagaan ka ka ng ka ng information nga ka siya, midpoint na na siya aning 4 inch nga line. Ang so, mga ito ang bahatan ni ini. Ha? Ha? ah, uh, kuan man ni eh. um oh sa object snap kay actually imong gingon nga type log 2 inches well di ka kuan ana since naka kuan mo gud siya under arc command man ta niya naka specify man yung center ang usa ni kuan suggestion is kani siya ang object snap di ba kay di ba kani mga snap nga mga tools kay mohatag ni nimo og mga kuan kanang mga references so wa man day naka-check ang midpoint man ang wala mi hatag so check nimong midpoint diri uh, nanata ani eh. mo-appear ni ron tora-tora ang midpoint di ba kaning triangle nakita ninyo okay click nimo that is the center and then here libog mo kayo unsa unsa man niyo buhat ani para di ba ang ato ang goal is semicircle nga naa sa sa upper upper nga part diri amang gud kay lower man ni hipsa kung sa buhaton unsa man sa man sa man sama to buhaton ni Naman namanche sa ubos we're going to we're going to change its direction well pwede po kamo basa diri ah diba oh hold control down to switch direction so control i hold rig di mo sa babaw again ayaw buhi ang control usa ni mo siya i-press ning end point So, control gihapon, then press ni siya. Kung asa ang endpoint sa imo arc, pag press. So, there you have it. So, na, kung na-drawing na na, na, na ang semicircle. Then, next. <coughs> um, ato ni i-drawing ning kaning hexagon. So, di ba ang hexagon is a type of, unsa man siya? Polygon. Okay, polygon. So, do we have a polygon nga command? Diba na ha? So, um, mag-polygon ka ta. So, you can just type polygon. So, ma-appear na dire na polygon siya. na sa polygon command, basa gihapon ko unsay nga pa, nga kanang pangayoon. So, um, here, uh, you are required to enter the number of sides. So, this is a hexagon, so six sides. Then press space bar then the next is specify the center daw so mo nang reason nga wala pa na ako delete ni siyang construction line kaning cord, is that mampud ma na ato ang magsilbing reference frame sa atong hexagon so mo na siya ang midpoint to nga imo i-press and then nanapod siya diri a class unsa man yung pilion kay sa polygon naay duha ka options that is unsa man siya nga polygon naka inscribe ba niya ni sa circle or uh, siya si circumscribe? Uh, inscribe. Inscribe in a circle. So, um, kung naka-inscribe siya sa circle, kanang sapat ba ang dimension nga gihatag sa figure para para makakuanta nga inscribe atong pilion Okay, so inscribe sakto ka. Kay since diri ah, na naman diri. Okay, di ba assuming nga uh, ang circle kay nag uh, I mean ang kani siyang polygon kay nakasulod sa circle. So ang circle magagi aning mga kaning mga edges aning kuan. I mean corners dai. Aning kaning ato hexagon. So since naman dimension nga kanang kuan 2 inches from one corner to the other so makayong tanga okay inscribe siya so diri a imo i itunong ang kanang sana ang ato ang ato ang hexagon so kung imo yana imo pud imo pud ma set ang iyahang ang iyahang kanang position like iya angle but here dapat man sana ka na siya nakaing ani so naka zero siya Then here, ingon, ingon daw ang next command is, we're going to specify the radius of the circle. So again, radius man siya. So that is 1. Kay naka 2 man ang gihatag sa figure. So, radius man. So 1. Press. So there you have it. Na na siya. na create na ta sa ato ang hexagon. So, diri, pwede na nato, nga. Madelete na na nato ang construction line. Next is, ito na yung i-drawing ng circle. So, again, for For drafting a circle, so just type on the command line or or anywhere in the drawing area C. Then nalalayong circle. Then here in specify center point. So nara center point. Then specify the radius. So kung radius ang given, you can just type directly. If diameter ang given, you can divide it by two or you can have or you can type d namadrisa sa command line like if you want diameter so press d in order to input the diameter but here since I'm given K radius that is 1.6 inches so uh, i-input na lang that is 1.6 press enter and mo na siya ato na, na drawing a circle then this time pwede na ma-delete ang mga construction lines kaganiha and lastly ato ellipse so kung inyo na notice class sa figure na hidden line na hidden line bit, nga ang projection sa iyahang unsay sa tawag ani na kay pa mo sa to precalculus <coughs> kaning tumoy unsa man siya kanang tumoy sa kaning sa ellipse Dipod corner kay wala may corner ang ellipse kanirang naasa sa iyang murag and tip. Diba naman na siya ay major and minor axis. So, okay, major axis. So, ang samling tip dari ah. Is this the center, the focal point, the vertex? Ang ni siya. Okay, vertex. So, dari as a figure, may ingon man nga. Uh, Iyan mang gihatagag projection dari na. Na may hidden line nga naka-indicate. Iyan nga naka ingon nga. Um, Naka-align daw ang vertices sa ellipse with respect to this slant line. And as you notice, class, of course, understood na gyud or more obvious na nga si ellipse is taka parallel si aning slant line. Correct ba? Sakto ba? Di ba naka -parallel siya? So, um again, pag drawing diri ya, of course, you cannot just draw an ellipse directly out of nowhere, di ba? ah, ng ellipse 3 Actually, makapili ta. Uh, you can have center. You can have center. Then, napotay axis end to end. Then, elliptical arc. Well, this time, pwede na puntaan yung center. So, dira ah. Kung mag-drawing din ta directly. Mag-draw mag ta ha. Mag-draw ta ellipse. Ana. So, dira ah. Mag-draw ka bisag-asa. Then, specify doon mo yung axis. So, kung access diri A, ah, din mo ipana. Now, do you think kana siya is enough? So, murang dadak ana? Well, kailangan kung mag magdota ani, um, we need some kuan some information in order to kanang kuan to indicate sa hang kanang reference. So, di ba? Kailangan nagintay kanang kuan reference line or point baka ani nga ellipse. So, ingat diri ah, sa figure nato si ellipse daw ang iya center obvious naman gini nga kaning dimension nga 3 inches nag-denote na siya sa distance sa center sa ellipse with respect to this slant line okay so kailangan mag magdraw na pud dira og kadang <coughs> line that is um sa siya that is um 3 ah uh, 3 kwan? 3 inches away So, ikaw class, kung saan mo pag-draw o construction line, nga kailangan, um, kana line should be perpendicular with this slant line, kana siya naka-inclined line, and it should measure um, 3 inches. ini idea? Nga, wala gamitay mga trim-trim. Drawing, kung okay. naman ito, Drawing tools naman itong gamiton. Nama idea. ya. Ah, uh, mana na? editing nang offset. Di nak labot sa drawing. Okay, actually kanis yang a technique um na-apply po din ako sa kuan katong engineering o drawing pa ba katong kuan man mano pa ba actually um, in creating a line that is um kanang kuan perpendicular ani nga uh, linya kani akong gi-highlight diri ah actually you can use circle so na technique ha circle actually ako i-locate ang yung midpoint then i will draw a circle whose radius is 3 uh, inches. Pak, nakadraw na ta. <coughs> Then, sa may sunod, Ha? Ang saman? Okay, kag-line. Anya, sama yang North class, kelas. magpalaban din mag-offset <coughs> uh, if mag-input ka of 3 ang mahitabuan ni is ma makuha ni siya like um, di nita sure nga perpendicular ba ni siya or kanang oh, di nita ka sure kung ko perpendicular ni siya. Kaya let's say, kaya siya, example, kaya siya, iya ang goal, ang reference mong gudani, labi na sa kanang polar tracking is, with respect mong sa x-axis. So, since naka-slant man ni siya, so, I doubt nga, marang maglisod nag-start, tira nga kuan. ang ako an, ang pag-refer niya sa angle, dili mag-start ang slant line. Okay lang ko ang angle mag-start ang slant line. But here, kita ako, inyo yun yung nakita, nag-start siya sa sa positive x axis <coughs> so ang samang ka magpalaban lang yung offset perpendicular actually a perp okay perpendicular ang perpendicular po, glass mo generator na if taha yani ang kwan sa perpendicular press ka line Well, actually, dili ka pwede um, oh, manin center, no? Pero, mag eh, mag, mo ko din mo ani? eh. ha? Ato sa tangtangon si center kay if mag-create mo gag line out of nowhere L anak siya well, mo niyang perpendicular ba? Diba? one perpendicular so diri a uh, magamit na nato ang kuan ang kanang makagamit na tag modifying tools para ma maigo siya sa center so on sa magid na mo suggestion lain tangent what do you mean tangent Like, anak, Pwede na pod. Tangent. Actually, um, pwede ko mag magamit og tangent tree, ah. But, kung ka og tangent class, actually, imo na siya i-off ang center. Kaya ngano no. Samok, Samuk samok mong siya. So, let's say, kanil siya. <coughs> uh, deferred perpendicular. Kita ikan si see... option na para deferred tangent lang. So, deferred tangent, so, katong ubos, ah, ikaw, dipindi ka na, yan na. Inga na ba? Wait lang ha, na yung join. <coughs> ang saman, ang saman yung hang masuggest ani. Eh. mirror, ang mirror kay kung an ang mirror ka ng editing na siya di siya more on kung ano man <coughs> parallel asa class ano na ah Sama di mana? Di mana? Untuk kelas? mag mirror na lang okay. Like, ano sa Imong e nag-create kag-line. Tapos, ow. Tapos, mm. perpendicular, gani. Okay. Boleh di take a perpendicular wala man sa ako kani mar kanira dili wa oh, na na nagkuan na nag karaoke di sya gana kuan kani siya ubos Saan <coughs> <Son> sa man? <coughs> Dili makuha? So magpalabal ang kita ng Osaka koan? Ha? Parallel? Parallel nga line? Ang koan mo Object snap? Can I yeah? Parallel. Ah, uh, ah, uh, nakacheck naman. So, unta man. Unta man, get. Ah, asawan. Ala. Nasakpan na. Ah, <laughs> asawan. Ama, ana ra di ay. <laughs> anara. ra. Nara di ay. <laughs> Kuan, ayan ni class. Um <clears throat> kanang helpful kaayo ang kani ang pag-on gali aning mga tools sa status bar kanin siyang object tracking kay matag na ni mong suggestion of course ang kwan magid nagi kanang pamagi gud nga madraw gid nimo ang figure without using kwan editing tools pero langay jud kaayo kanang pareha ani eh, like nalangay ta kay ang katong katong arc kay pwede ra nato i-fillay command pero kay kailangan pud nato ma-practice tong kagalingon ba nga kung sa ihatag more pud imong utilize so here mo siyang one way para maka-drawing ta adto kay since ani nga aning endpoint dire naman siya may hatag og suggestion niya perpendicular din siya so just input um kanang 3 inches so nara naka 3 na siya so na okay na <coughs> so na natay kuan usa di ba so okay. unsa lang pud pag pag drawing sa pikas Ah, dali gali. Oh, um, perpendicular pa ni. Ah, na siya perpendicular. So, ang samang kaha. So, naanay perpendicular. Ang sapa may... Kaya kailangan mo ka siya uh, try po nato sa center di siya mo dis uh, perpendicular ato ra on ang kanira i i on ang perpendicular dilipod Sa may sunod glass? an zaman and then <laughs> an zaman si class para magana yun yung hangkuan ba? kay kung mag Asa man dinhi nyo? Nag nagdali na mo class. <laughs> Pwede unta. <laughs> Sige na lang, unsaman At least for this ko na lang last para madali ta. Actually, offset Ah, pwede rin offset good. Actually, ang offset, advance na ni siya sa, sa, sa kung ano siya sa, sa modifying tools. Let's say, mag-create tagline nga, kanang, kung parallel ani niya, and then, na siya giving a distance. So, since ang distance kay, kanang, kung 3 units, so, i-click na niyo mo, i-click 3A, so, mo appear na siya. And here, mo na niya ito ang reference, ito ang ellipse. So, kung mag-draw tag ellipse, use this center nga kanisya nga style wherein kanisya, siya mo indicate siya sa ato ang center sa ellipse so since naman siya diri ha, na locate na siya ani nga midpoint the next is specify din mo ang endpoint siyang axis so ah, naka na and then again of course di ba ang ellipse class is um kung ma, ma fully define ang ellipse kailangan i locate nimo ang center Next is kailangan na akay length sa iyang Uh, major axis and then finally is kailangan na kay length sa iyahang minor axis so ang iyahang minor axis diriya is pilaban di ba na indicate sa figure that is k okay, 1.5 because all in all 3 units or 3 inches so 1.5 so mo na siya okay kana pwede ni siya i-delete and then next unsa may inyo na notice ani di ba mura siya naka unsa may tawag ani kaning dagan kay linya linya asa naka h aw oh, unsa naka h or naka hatch aw naka hatch, oh, naka -hatch. <laughs> okay so ang hatch di ba unsa may unsa may gipasabot <coughs> sa may indication if na ay hatch nga in ing anig forma ba like mga kanang slanting lines um Unsa may indication, di ba? na sa inyong engineering drawing, if na ay ing ana, unsa man siya? Ha? It indicates unsa man? Sectioning, di ba? Oh, sectioning. Ah, oh, kana. Exactly. So, actually, ang hatch is part also of the drawing command. Di ba? Naman hatch. So, imo i press nimo or you can just type hatch or h then dira sa hatch you're going to pick an internal point so since sa uh, outside man ani nga mga closed objects kaning outside man daw ang hatch kay outside sa hexagon ellipse o sa circle so click nimo dira anywhere o oh, um, automatic siya ka highlight and then sa hatch pod imo pod ma adjust ang iyahang kaning ang iyahang ka kadulon sa iyong mga slant lines. Actually, you can increase its distance. So, siya. You will may increase iyong angle. Okay, nara. Ah, oh, hatching. Ah, uh, you mean iyahang design? Oo, oh, mag-hatch. Oo, oh, oh, indicate marang o, oh, indicate na nga Na ay klase-klase sa hatching since, di ba, ang kanisiya nga, kanisiya nga, uh, kuan kanisiya nga uh, command, nyo say hatch, napasabot na nga, uh, natay, kanang section nga drawing. So, meaning, gikat na ito ang sako part ba, para makita yung internal, kuan yung internal parts. So, diri, a uh, sa hatch, na atay klase-klase nga mga style, na atay, diri, ah, uh, uh, kaning kaning pattern so diri an na ni mga ansay unsa may pasabot aning mga ansay do you have any idea unsa unsa kwan ani kaning ansay 133 132 135 136 unsa man siya unsa may lang unsa may representation ani di ba na yung mga na pwede mo rag break singan so kani siyang ansay actually pon sa inyong material science mukan man ni This is stands for kwan um, American National Steel Institute. So kanin siya niya sa kanang nagrepresent ni sila sa uh, kanin sila nagrepresent ni sila sa mga types of steel like natay mga um, low carbon steel, medium carbon steel o high carbon steel o mga alloys pod. Okay, so nasabtan ra like kunyari sa Uh, sa customer naming yun nga okay kanisya nga part is kanisya uh Ansai 34 so mo mo ni mo gamiton nga kanang kuan kanang hatch pattern Okay so nakuan ra Na koan, na ni Okay so inga tuon mo taw akong kuan mga tips sa pagkuan gamit sa mga drawing tools and then especially pag pagkuandud labi ang lisud ani is ang pagkuandud kung asa ka mag-start kay syempre dira sa pag-start kailangan kanang murag dira ang imong reference uh, line or point baka so mora nag murag im muna imong datum kaya ang tanan nimo mga measurements for other elements is mag base siya niya na okay so ulipang utana ani eh actually application is sa ato ang lesson 3 sa kanang drawing tools well daghan pa kayo mag ma-explore aning drawing tools because napa ta diri like ang kaning mga polylines magdraw tag helix katong spiral so kamo na po explore ni class din natay do, then natay donut then about the rectangular revision cloud so kamo na explore okay ra, wala na, wala pa mo tanan Wala na. Okay. ah uh, proceed ta sa ha? Ang next na to nga i-model is um, related ni siya sa inyo hang uh, laboratory exercise 3A and uh, 3B. Um, by the way, nag nag-start na ba mo? So, nahuman na mo. Wala pa? ah, hana, mga hanas naman dai mo aning kuan ay eh, utukan kena nga huma naman naman ay. okay so sa uban nga kanang kuan gusto pud nga makaton og sa uban nga medyo nagdibog sila gamay di ba ang 3a is kuan na pud to siya mura siya complex nga object so di kay mo ka Hibaw kung unsa to siya unsa to siya nga ang name ato niya in particular siguro sa 3B unsa sama to siya makaila siguro mo sa 3B di ba ang 3B is faucet okay faucet so I think sa ako na search murag na may mga tutorials po sa youtube so kanan po yung rin yung sundon as long as inyo po nasunod ang dimension kay basig dimension or basig na sila yung elements nga wala sa ato drawing so ayaw ayaw po baguan nga sundog sundog lang po ka kay pag check na kuhan is ang style sa kong checking baya is ako ikuhan ako siya i overlap sa akong drawing so if ever na ay mula pa so uh, wrong na na sa dimension okay so kanis siya actually application ni siya sa inyong hang laboratory exercise number 3 so again ang first two laboratories kay more on kwan siya kanang kanang kwan man man to so sa laboratory exercise number 3 so mao na gini ang autocad autocad in action na gyud so mm -hmm. mag drawing na gyud ta so diri a ah, uh, ang application or ang gamiton nato for laboratory exercise number 3 is ang drawing tools but you can also use modifying tools it's up to you so here again importante na pod ang ang kanang paggamit o proper nga sana, referencing. O mupili po ka kung asa ang mas nindot ihimo o kanang kuhaan datum. Okay. So, <coughs> balik na sa figure. So, manito figure um diri a ah, na natay ang sa mesa di ba this is octagon na batay circle then natay kaning big circle unya na ay slant line nga ang slant line kay naka tangent siya ani nga circle diri a circle sa upper of sa semi circle sa lower then we have some curves here actually um arc gihapon ni siya with radius of uh, 10 inches so naka inches gihapon siya and then uh, sadly lang wala tay information kung asay center ani nga radius so maunay problema karon well anyways uh, ma answer naman na diri sa AutoCAD kay naman siya uh, additional feature for um, drawing a circle nga kanang kuan bisag wala siya um, center Nagihatag. Okay? So, aton asyam kanang kwan later on as we um, draw this figure. So, again, sa akoa uh, ako, ah, ako reference um, point or akoimun datum is ang kaning center aning ang uh, octagon. Since the center of octagon would also serve as the center of this huge circle with radius 6.5. So, nasunod na ninyo, class. Nasunod na. Nakita na ninyo ang figure. Okay. So, kani siya. Kani. So, kailangan yud mag yun. Magin siya. Mara magin challenging ko sa pagkuhan. Okay. Well, anyways. Kaya ba magin ko nga. Kanang kamo na po mo sa mga commands. Ang problema lang is. Ang pag. Ang pag execute yun na. Like. Unsa ang man. Unsa ang man yung pag drawing. Like. Asama ko mag start. Yun na na. So, diri ah muna ni ako ang date datum ang center so i'm going to start by um, drafting this um, octagon so again kung magdraft ako octagon unsay command okay, polygon so type kandangkuan poly or polygon then click again input sides since this is octagon that is 8 and press space so kanang kon every time nga mo input ka mga values especially kung naka ka under ka a certain command so kailangan imo i-press ang enter or space so ako a space hindi mo space so space next is ang center so dria a dako kaayo ato ang drawing area so just click or specify the center anywhere so take mo and then again sa polygon then you can option is it nag inscribe siya sa circle or um ni circumscribe siya sa circle so when we say inscribe in a circle asa man ang sir aw ang sulod ni ani sa circle or kanang kwan asa may gisod ha asa An sa, -an -sa? ang polygon maoy nasgawas nasod nasasod sa circumscribe ang polygon may nasa gawas okay so balik ta sa figure sa left so ang only information nga given sa ato is we have a distance from from its opposite nga mga sides ang iyang distance is or ang iyang o ang kalayon is 6 inches so with that information unsa man ka ang atong piliyon ana is it inscribed in a circle or circumscribe but a circle again radius radius ang pangitaan ani? so kanipod mag drawing ka mag require po ni og imagination so let's say um mag imagine ka nga ang circle na asulod sa sa kaning octagon of course kanang a circle ni tangent gina siya aning mga sides kung tangent na siya sa sides so meaning kaning 6 inches mura na siya og oh, diameter na sa circle nga nasa slot sa octagon kay kung ang circle nagali ang outside sa kaning kanang kuan kaning nga nga octagon then ang 6 kaning 6 inches nga dimension is not enough to kuan not enough to define sa diameter sa circle nga nasa gawas kay na may space between okay kay ang ang kanang circumscribing a circle kay mitouch naman siya ang iyahang circumference mitouch naman aning mga corners sa ato ang octagon so ang best ni ni is unsaman inscribed class or circumscribe Okay, circumscribe. <coughs> okay, naka-circumscribe na siya. And then again, i-position ni mo siya Tarong the same kung unsa ni appear sa figure. So here, um ato specify ang radius sa circle nga naka-inscribe aning kuan. Aning uh, kanang kuan octagon. So that is uh 6 man ang yan diameter. So input kag 3. <coughs> Kay radius man. So, siya. Next, yung makita sa figure, na she circle po. Na yung huge circle pero medyo naputol lang kay naman po 'yung other elements driya sa left side. So, again, um i-draw lang gyapon na kay this time makagamit naman ta sa mga kanang kwan, modifying tools or ang editing tools. So, driya na atay huge nga circle, big circle with radius 6.5 inches. So, input ka C for circle. Then, diri A. Uh, uy, gusto nga ka nga um, ang center sa circle is same rapod o center aning uh, kanang kanamukuan, nga niyang polygon. So, again, dito na magamit ang ato ang geometric, di ba? Geometric center. So, i-check na na ni mo. mo siyang kuan. Ah, sorry. Nag-loading nag, nag, nag loading pa. <laughs> Ah. Uh, oh, sa 2015. Wala geometric center. Um Ako i suggest is it if uh, na ba ang center alone, but I think di siguro kay ang center is for ko naman for radius. <coughs> so, ako mas suggest niyo is um kuan kanang pwede mo mag mag-draw og line ani from edge to edge di ba? Kani ba? Uh, I mean from from kanang corner to corner, corner to corner di ba? ang center niya. Then makagamit na magagamit kag intersection kani. Ayon ni siyang apparent intersection, kani yung intersection. Nako ara. Na padim idea. Again, na ikaw ikuan ha. Ana ko ana kani L dire ana ba? Dire a uh then day abo ah so diba ba? may ikuwan tong intersection check nyo may intersection so mag drawing na po gag let's say circle wait lang ah pwede galig mid midpoint ra na midpoint actually magawas po na ang intersection kung imo nang kung imo nang i-disabled ang kaning midpoint kasi midpoint mag mo una dahil huwag ka nang og huwag appear Okay, so since na may geometric center ang 2016, so kato tong gamiton. So input C for circle nara. May ilan po ni nga muna siya mo hang dipili kay magawasan po dira. na geometric center. Press nimo, mo then specify the radius. The radius is 6.5 inches. Press space na create na taog radius. Again, mo siya ang import ang kanang kuan, ang importance sa dimensioning. So here, unsana draw aning a uh, circle. Ang circle is located on the top right. So again, mana With respect to our first datum, kaning center aning aning polygon circle, natai soko nga, nga ten inches. So si ten inches, mana siya ang distance ni ang distance center sa circle with respect to the center of this polygon. So we can create a construction line. So, from the geometric center, nga to ka sa right, input ka og, og kanang 10 inches. Continue na pong ka pa upwards since naman sya yung distance from the figure that is 5 units or 5 inches. Naka-follow na, class? O, oh, input ka ang 5 units. Okay. Humana. Uh, don't mind if daghan kayo ng mga construction line, uh, I mean, construction line. construction lines as long as i imum achieve kung as a figure. So here since kaibonta has a location sa the circle so you can now draft the circle pod So that circle has a radius of one inch. So mona and center then specify the radius so one and there you have it. And then here nam put semicircle nga that is ang kaniyang siyang semicircle concentric si aning first nga circle nga ato pa i-drawing di dugay so ang radius po, aning ikaduha nga circle kaning concentric niya is 2 so we can create another circle well sa ako di na lang ko mag type og c i can just use the space bar kay mo mukan man to sa last nimo command so again center na pod Click nimo center, then input up radius, but this time 2 inches. Hit nimo, so Driana. ana. tai big circle, naanapotay circle 3 a. Now, ang next natong buhaton is how are we going to draw this slant line? Can you see a class? And this slant line should be tangent to this first circle and to the second circle. So, kamo, do you have any idea? Okay. Wow. Sana all hanas. Okay. So, again, I think familiar naman mo. Aning tangent. So, uh, sa ako, ako sana i-close na yung mga So, mag-tangent sa ako. Mag-create ka gline. Imora i-position dira. Actually, makalibog po ng mga perpendicular. Kaning perpendicular perpendicular tangent uh, sa ako, ako sana siya i-disable na yung perpendicular para si tangent lang yun. So, diri A, mukhaan siya mga deferred tangent. Okay? Well, don't worry, Muna ka nga, sir, kada move na ko kay mura ba mudiri siya? Well, actually, kung yung siya i-click class, usara yun na ka-point ang iyahang gimin. Nga muna na siya ang mura deferred tangent. So, kana po siya delete po na siya mo final na since magagad po na siya sa next point ngayon mo i-click so dire i-click na nimo meaning naka tangent ni siya nga line ani nga circle click nimo well siya nimo adjust sa second sa second point ngayon mo i-press so kani deferred tangent i-click na nimo as long as naka-highlight ng snapping kuan ha kanatong guide nga deferred tangent press nimo <coughs> imo makita nakatanjin na siya so na follow ninyo okay na follow na class so next is kanisya now how are we going to draw this kani kaning na curve so again naman tayo dua ka circle dua ka circle kailangan na atay semi circle or arc dahil din nga may ana sa ilahang duha me touch. So, anko na itong pag-achieve. We cannot use file. Why? Because what man nag-abot, layo or kayo na sila. So, ang ato i-add ani is a arc. But how are we going to insert an arc? Okay, nice. So, dire na, di ba? Dito sa laboratory exercise, dapat niyo pong basahon. dali dito sa first part, ang application niya is ang tantan -tan radius nga command so you can just type c or kung maglibog ka nga to ka sa sa kanang kuwan, drawing or draw nga ribbon din na dito ang kaning circle sa so, naman na ah, tantan radius that is uh, maghatag ka radius then um mag mag ka mag ka og duha ka points that are tangent to to the two circles pod nga ang uh, kanang duol sa iya so here naman tayo duha ka circle kaning gamay ug ko so if we're going to to kanang to select this command tangent -tan radius click nimo ha so again follow lang kung unsay gi instruct sa command line iyon daw siya specify the point on object for the first tangent of the circle so we have here two circles click ra nimo again mo click naman siya uh, mo, mo indicate man ato ang kanang object snap kani ato ang tracker so i click nimo mo, mo ato ang first ingon na pud siya ang second na pud nga circle so mo na ang second nga circle once mo indicate na ang ato ang tracker kaning tangent i may click then lastly since ang command is tan tan radius so we're going to re to input pod sa radius So the radius here as indicated in the figure that is 10 inches. So input kag 10 and naara. So siguro sa inyo kayo mo hala mas may complicate na ang ato ang figure. Well in fact, namatay modifying tools in order to um in order to, to trim those extra nga mga elements. So diri magamit po nato ang trim nga command. So ang trim meaning ato ato uh, put doon ang mga excess ng mga kanang elements kadin nato kinahanglanon so in order to e kuan execute sa trim command you can just type trim gyud or, tr or tr mo trim na, na trim or you can just go here sa modify nga ribbon na trim dira so ako at tr trim so select daw sa object actually kung beginner pa ka puy dira ni mo siya i-select tanan so in selecting the entire object you can just kanang imar siya i ilong press ning kaning kuan left click niya imo ra yana mura ra kag nag highlight og kuan ba sa microsoft word so once imo na select ang object so kanang kuan press kana enter or um, space ra gyapon at this time uh, don't mind lang aning mga chichiburit sa kamandlay you can just kanang click those elements nga gusto nimo wad on well sa mga newer nga mga versions sa AutoCAD, actually mohatag siya preview such as this one. So, di ba nawa na nag-gray nag ang kanang kuan yan ng ang, ang white na lang is katong imo ibilin na. Then dre upward kani. O di ba? Nangawala. So, ang atong gusto nga mabilin is kung unsay ni appear sa object. So, here aton itanggal tanggalon then dre a uh, tanggalon down ni. Eh. Andrea. Okay, so that's it. Nakuma na nga to ang model. So, nakagets na mo sa trim nga command glass. Nakafollow, ha? Kulay pa nga Actually, um, na po yung style nga hindi na siya mag-require nga image yung highlight tanan yun yung mga mga tuan nga mga, toan, nga mga entire kanang kanang 2D drawing at yung control z mabalik siya ako style pod is ako ra ipang ipang check ang mga kwan ra katorang mga nearest nga mga elements nga ma-include siya during sa kanang kuan sa pag-trim nimo so such as this one kanira mang tulo ang involved so kana ra ko koan, so mara pod na yan na anya dira pod mag-trim po mag ra pugo or mag-space ra kani eh, maman tulong ma involve para po dana so ikaw ragod kung asa imo hang kampante o o kwan asa ka mas kuan ba nga you find it much kuan faster okay so manis siya ang ang kuan application sa atong kuan uh, laboratory exercise number 3 para na mo idea atong 3A so tantan radius agito siya for the faucet So sunduga lang ito and ma-apply dito ang mga fillet commands. Okay? So wala na moy kwan, ta na. A uh, dimensions for lesson for 5, for lesson 5 magkwanta ang dimension? Tudloan to mo unsang pagkwanta sa dimension and magtulog pong kong technique dira let's say di ba ang sa kay gagmay ang dimensions nga mo appear di ba kabantay mo na mm, uh, let's say mag dimension ka of course kailangan kuan ba kailangan makita po nato. to uh, for example kani lain kay naging ana ato ang kuan gamay ayo. so tuduan ta mo sa pagpadakuan na then di ba ka kaayo nga napakailaing dimensions. So, kay, kung mag-create ka another dimension, di na siya mo default nga. If na-edit ni mong first, di na siya mingon nga mo, mo apply po na or mo effect po na sa others. Di na, na siya. So, independent na siya. So, naikamanda na nga kanang masayon na ba nga nga ang ang kwan ani sana ang pag modify nimo sa first ma-apply pud sa uban sa rest. Nakafamiliar mo anang kwan match much uh, properties. Wala pa mo ana. Ah sige, pon pon. Kana siya gamit kana especially sa pag uh, pag kuan sana. Pag indicate og mga colors sa ato ang mga sa ato ang mga outlines, kani mga lines like line like color. Ma-achieve na nato sa much properties. Well, pohon na na siya. Okay, so, wala po may pangutanaan eh. Wala na class. Okay, proceed ta sa last nga ato i-model. Wala na. Okay. So Again, ang kwana gid ani kay kwana gid kanang practice tang gid. Ub kana ni kanang kanang model ba pag model sa, sa inyo ha. So um next is ngadtata sa kuan sa last ang pag kwan model og um complex object using giapon sa kwan drawing and modifying commands then kanipud siya application pud ni siya sa uh, laboratory exercise number 4 so saman ninyo hang nakita sa lab exercise 4 samantong katong 4B Ah, 4A di ba mura siya og sprocket or sprocket oh, oh sprocket yun di ba sprocket to class niya kita wala pa ang uban nakita na mo okay so sprocket to siya well pag drawing og mga og mga objects that are kanang symmetrical let's say kanisya of course dito mag pagsatag sa anig mag-create na bugag circle aning kanidiri ang uh, circumference kanina po circle circle actually kanina siya um ma-achieve siya by uh, using another commands nga mas kan nga mas uh, mas dali and kanipod kung inyo na notice kana mga sprocket gears or unsa pa na siya mga symmetrical in nature ma-achieve na siya by using array command so asa man na to ang array command na siya sa modify uh, ribbon na man array so duha ka klase sa array we have rectangular and polar okay so kamo le explore sa rectangular and polar and then kanipod mga mirror practice ni siya but don't worry sa kaning ako ang pagdudlo sa inyo karon na atay ma-apply aning nga uh, kanang kuan aning sa modifying nga uh, mga tools so kani siya para napud mo idea on how to perform your uh, laboratory exercise number um 4 so here again since symmetrical ni ang best aning datum is ang center di ba center so center so don't worry kung daghan kini di mga dimensions si pambutang Well, ato na siya tag sa, tag sa So, first, we are going to draw the outside circle. So, kaning circle na nasa gawas. Okay? So, create circle C. Then, ang nakabutang, maklaro ba ninyo ang mga dimension sa kanang kwan? Sa figure? I think, morag kwan, no? Morag, hindi kayo klaro. So, ako lang, ako lang i-kwan sa inyo, ha? Historia. So, can ang radius sa outside circle is um, 10 inches. So, may siya kadakon niya. Then, here, as you notice, mara na siya yung mga bangag. Diba? ba siya, mara kanang ka ng na ay semicircle nga nakakat along sa iyang circumference. So, since namatay matay gitawag nga polar array, meaning, um, an array of objects nga naka-arrange siya kay polar man so kung polar mora siya o pertain siya sa circular nga arrangement so kanit siya na atay mo circle area nga ayang arrangement is nakapalibot siya aning nga out, aning nga circle kaning outside circle so we can use polar command diri ah polar array nga command so in order to do that of course dapat at sa i-drawing ang iyahang first nga element Diba? Ang element is circle man. We can just draw a circle and then um sa sunod, ato na siya I trim. So here we're going to create a line. This would serve as our um, reference for the first element of our polar array. So here what indicate since ato se of ganiha. So center is enough. You can also have geometric center, but for me center is enough, lang. Tara, specify na si center. at i-click yung murag na kanto center na then yung masya i-project nga dito sa iyahang <coughs> circumference well intersection is enough but there are so, uh, sometimes kung ako na siya i-zoom ang good murag ang, ang kaning intersection kayo na siya yung murag gap murag siya di siya mo di siya mo mu musangko gid sa kaning circumference so ang ako suggestion sa inyo kung circle ni siya you can use this quadrant okay Naka-follow pa mo? <coughs> okay. So kaning node mo mo tipo gini siya sa quadrant sa circle. So kani mi specify naman i-click nimo. So humana. Then next, again ha. Since naka-pattern man ni siya sa figure naka-pattern nga na ay mga semicircle nga ka-drawing, so gamit ang polar array so ato siya i-draw ang atong first ng element so ang kaning semicircle nga nasa figure ang iya radius is 1.6 inches so again mag-draw tag circle so type C specify ang point and then uh, creating a circle uh, with radius 1.6 okay um Another kuan pod sa ako, pwede ra po di na mag og line kung naka-activate na tong node. I am in mean quadrant kay kanang pwede na maka maka draw din ato og circle directly within the circumference of this uh, circle huge circle. So here naka drawing na ta og kanang circle. So imo may imagine puhon class as we go along this kanang koan tutorial. So <coughs> kung i-trim na di ba? Di ba naa natay intuition nga if we're going to trim this, so di ba? I-trim, then ato pa na siya i-trim. Di ba? So na na. Same na sa figure. So kato siya i-array, amo ah, mapareha na gid ani. Eh. Okay? So mura bag advance pod nimo nga kan ba? Advance nimo nga kanang imong ma imong ma kanang sana ma, ma, ma picture out sa imo hang gi draft but anyways balik ta ato tagsaon at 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 so ako ra siyang gi undo control z ra so kanis siyang circle um ato ni siya i i array but i think para sa ako <coughs> mm be kung circle mo good dagay trim nga may tabo but but magdepende pud na sa inyo kung namoy na may pamaagi nga mas dali so kanang kuan i-apply lang pud to so karon um balik ta sa pinaka kuan gyud medyo dugay-dugay nga nga pamaagi but kuan gyud dira inyo masabtan so here circle ato na siya yung array sa kuan ato na siya yung array sa tibuok circumference niya so type lang array Denied the Hakabok suggestion, we have the polar and the rectangular array. So, polar ka, press nimo. And then, again, kung na naka sa command, again, give time to one to read kung unsay nasa command line. So, select daw sa object na mong i-array. So, here, ato i select sa circle. Once na select, hit space or enter. Then, ingon siya diri, uh, specify daw ang center sa imong pag-array. Since polar man siya, mo na itong center. Okay, so mata siya preview. Ihatag niya ang number of items that is 1 2 3 4 5 biya gihatag. So here, ato pud ipon ang nasa figure. So pila man ni dire ah. Inyo nang gihap. Pila ni ka kanang kwan si ang naa dire ah. 12. Okay, so here inyo man siya. Dagan kini siya mga suggestion dire class maka maglibog. Well, naman dre, unsa man imo associative base point items angle between, fill rows, rotate items or exit. <coughs> ato una is ato sa kanon kong pila ka buok. So just press I. So kaning naka-blue class, mo na imo ang i-input. Kung gusto ka nga number of items mo i-input, imo siya i select ang items. So ai lang sa. So I actually delete man siya strict sa kanang imuhang pag-input kung naka uppercase ba na or naka lowercase ba so kung lowercase pwede na mo accept na siya so i that is for items number of items so i space bar then enter na dire enter the number of items so number of items sa figure ah uh, na ano siya ka buok dosi so i enter na pod so na dosi na ning nakita naka dosi na siya So here class mo na siya ay medyo medyo kanang tricky nga part sa pag array kay di a di ba inyong tanga uy ato i-trim ni siya di ba ato na i-trim ka i-trim tag sa tagsa so kung mag-perform na kag trim command again unsa toy unsa toy input shortcut sa trim tr so trim imo ni i-highlight ni so once naka-array gay na ang usa ka element ma-join siya tanan meaning may mo siyang single unit so kani siya ma join or you can just highlight the entire kuan entire drawing nimo so nay uban mo gud ring di di dai mo highlight sa kuan mo ni kuan sa ari okay, bisag imo palayan digi di, di na siya matag tag sa so ato i try ko maka trim bata nya naka ari pa ni sila So, once na-select na naman yung object sa trim, i-press naman yung enter or space para maka-trim na ka. So, on sa may nakabutang? Ano sa inyo yung nanotice, class? Kaya trim this object. Gano'n naman. Hala, ano ka So, mali bantayan. Basing makasugat mo yung problem, mag-array mo o something niya gusto mo mag-modify sa, na sa, sa naka-array nga uh, mga elements, <coughs> well, kailangan sana nimo siya i-explode. Nakakuha na mo na ni explode niya command. Hmm. Kaya naman, sa explode, meaning matagsa-tagsa nasiya. siya. So, in that way, makamodify na ka sa imuhang elements nga na array ni mo. So, since sa array mo kundi, how type ra-explode or go to katong modify niya explode. So, dili uh, modify explode. So, imo e makita nga naka-explode ni siya kay naka separate na. So, na separate na ni usa ka circle, separate na. Okay? So, ingato ra class sa kung mag, kung mag ari ka kung na okay kun hala, di lagi ni siya makapis sir or ma-modify. So, meaning naka-ari pa na siya. So, kailangan ni mo siya i-explode. So, here balik ta sa trim command tr press space highlight nimo ang entire ni mga drawing press space again kay pasabot ana i-select na, na. na nimo so diri ah mag trim na ka so again mo preview mo na okay trim trim actually para madali pud ka pwede pud nimo i-highlight na automatic mo na highlight trim highlight nimo how ay lang pud pala big highlight highlight ana so medyo lang ay siya ah. but kung makapangita mo kan nga kuan kinapay eh, mas dali nga maagi the next is kailangan wa ni siya so wala so wala ni siya so kani practice lang yun gini class unya indot magunig makapractice mo kay makapangita mo pinakadali nga paagi so as you notice nahimo na di ba na generate na now dire a ah, putol-putol ni siya so kung gusto ka nga ma-join ni siya in a single ko anyo ba object nga inig inig navigate nimo inig hover nimo sa yang outline muka gid like single na gid siya nga line or close na gid siya nga object nga dili putol-putol well unsa man nga command class na ba moy idea kung unsa na pag-join sa kaning mga kaning mga objects nga naka-separate siya natay in circle na atay dili kanang kuan kaning sa huge nga circle na pwede sa ma circle ato na siya i-join unsa may unsa may command ani okay join so uh, sa pag join pod pwede pud po ka mo input din og join or imo sa i-highlight ang entire kuan nimo entire object or ang mga elements nga gusto nimo i-join so here ako i-kuan I select ang entire. Then, ako i-type ang join command. Pag join ana, at i-hover ha. Naaray mga times nga naaray tulong nga may join. Isa may buhato na ito sunod. Di man ang tanan. So, imo mga ana, kung pagay na join tanan na, i-join na balik. Kaya mo kayo uban ana nga until, uh, until ka naarang portion ay i-join. So, para yun ma-join ang entire, join na po go So ni ni press ra ko og space ha kay maman mama, iyan man bahaton ang last nga command. So diri a ah, highlight na ko. Join na po and uh, press space. So wa ah, na, na-join na siya. Okay? So kung gusto na po ka og mu-edit sa individual niya nga mga elements, so i-explode ni siya. Okay, so wala ipaong tanan eh So di Then let's let's proceed aning sa sulod kani siyang slot nga tulo ka buok kaning dool sa center. So unsa ang kana pag drawing? So diri mag sa ko og, um, construction line with respect sa ato ang center geometric center or sa center pwede dapat o geometric center So, dari, ah, uh, mo highlight man siya, geometric center. Create ko line. So, here, ari gihapon ni siya class. So, sir, nga ari man. Since, we can just create a uh, single element ani, kani siyang pahak, kani murag naka, actually, slot mo siya or buho, pero murag siya naka, kuan, ah, uh, doha ba, di ba? Kani siya. So, natay doha ka, arc tas ato gijoin siya ani so atong bahato ni ini uh, mag mag drawing tag circle draw ka circle the first one ang iyang outer radius kani siya tara kani one siya diameter daw niya is 6 inches so magdraw ko circle type c specify center, then input ang value sa radius, that is, ah uh, since diameter naman ang 6, so radius is 3. Then next, gi-specify po nga ang diameter sa sulod nga circle is 4 inches. So another circle, ako rin po i-press ang space, since ang last command ako is circle man. Then input 2 as the radius. So, nanaka. Next, ani, iyo mo pangita on class kay mag imagine ka nga mura man siya ang buka ani nga slot is um, nakadipindi po sa unsay um, kuan sana unsay angle ato okay ang buka sa slot is magagad sa angle so here na may gibot na may gibot ang angle drea? So, inyo yung manotis, kani. Murag di maklaro class, no? Kani siya. Maklaro ni yung apart, kani. 110. Nakasunod po mo class. Maklaro ang 110. Kani. O, di ba? So, maunay buka sa atong slot. So, mag-drawing na po tag-line yung 110. So, diri, ano naman tayo reference line horizontal so uh, we can just create another line with respect to that line so ato tas on um di lang po kay enough lang nga atong malapas aning aning duha ka circles kay in that way natin idea nga after ana i trim nato para ma create nila na nato nga slot so here class um kailangan nato mag input og angle so nabu may idea unsay shortcut nga sa keyboard ra nga para maka-input ta og angle kay direa uh, naka-default kay mag-input ra matag length sa line Na ba moy idea? Kung sa pag-input og angle gamit ra ang keyboard. Ha? Tab Okay, so nice. So kung imo na i-press ang tab mo shift siya, so tab-tab lang ka para mo-input ka og dimension ma-input po gawag ang goal. So, tablang class. So, kani input na to ang angle that is 110. So, 110. I-press ni mo. So, mauna na siya 110. So, the next thing ani is, of course, mag-trim na ta class. So, TR na po. Press space. I-marah highlight. Nga, mabilin siya kay ang slot. Tara. Highlight nimo mo. Then, i-trim na ni mo. Ni mo, Again, sa pag trim. Don't forget to, to, to press space once you select your objects ngayo may trim. So, it trim na put ni trim, it trim, okay so trim. Okay, so rasunodra. Marana atong first slot. Since Tuluman, so array na putta. So, input array, type array, then choose polar. Once na choose ng polar, i-select daw ang object. So, you can just highlight this one. Or, pwede po din mo siya ma-join para kausara nga click. It's up to you. Then, after highlighting, of course, don't forget to to press enter or space. Then, I specify daw the ang center. Well, pwede po ka mo zoom out para makita tong snapping na center. Click nimo. mo. Okay, so, mo default siya o mga lima kay items. So, diri at tulura man. Atong kailangan. So, press I naman din sa kayo mo Basahon we're just uh, looking for the number of items so i lang imo i-input i then enter number of items that is pila man di ba 3 so 3 uh, hit ok or I, i mean space bar or enter then there you have it Nalan na siya okay class so um, wala pangkata na ni eh. So I hope i gonna The next ko if follow, The next one is canning slot at the circularing a slot. So what we need to do here is uh, the reference line, Ani, so that we can create this 60 degrees. Um, actually, uh, since the default is so polar tracking ang iyang angle kay with respect sa x-axis so I think na is setting sana nga um ato refer ang angle with respect to the y-axis but this time x-axis lang so dito tama og line create kag horizontal line sa positive side then um kaning is opening niya with respect to ang opening niya with respect to the uh, center of this uh, two semicircles is 60 degrees ang opening. So, we're going to create a line that is pila kay sukod ani class. So, ang buka niya is 60 degrees man. Katunga niya is 30. And then, ang iya pong line of center kay naka vertical. So, if you have 90 degrees for uh, quadrant 1, then na naman kay 60 daan half ni mo 30. So, what's left here or ang iyahang gitawag nga complementary angle is 60, di ba? Nakasunod na mo? Okay. So, 60 ni siya. Again, tab hapon para makaedita sa angle. 60 ni siya. Imo po ilapas gamay. So, once nakakuha na na ka, naka-input na ka, di na siya malapas. So, kailangan na ito siya ilapas gamay. So, again, input line starting point then ipataas nyo siya then next is tab 60 again pwede po nyo mo i-calculate nyo mo, mo. Uh, you need to do the math para ma, mo ma-verify nga ang angle with respect to kuan with respect to the horizontal line 60 degrees na siya so 60 press nyo mo then what's next draw na po ka another line So, kung gihapon, space gihapon kay mamatay last command, din na po nga line. This line should be uh, 60 degrees relative to the first line nga itong create Well, sa polar tracking, with respect man to the horizontal line. Nga, kung inyo nakita. So, pila maka siya. Now, ang first nga line is already 60 with respect to the horizontal. Onya, magpuno na pud ta og additional 60 as you can see the figure so ang, ang total niya is all in all 120 so sorry dapat nakatab siya ah, uh, okay balik ta kay di na siya mukan input na magud so again tab para ma switch nimo maka input as sa angle so 120 na siya i-press nimo so nanata After ni Ana, mag-input na po tag ka mga radius para ma-define nato na siya. Uh, the outermost radius, as you can see in the figure, that is 7 inches. So, box ato ang AutoCAD software. Input C for circle. Then, i-specify ni mo ang center. I-drag, then input nyo ang radius. That is 7 inches. Click Nimo mo ang next na pod is I mean pwede po ka maka type of offset another koan another er, um, editing command para madelik ka so specify offset distance so pila may pila may gap sa imo radius diba 1 unit ra tag 1 unit ra diba class 1 unit ra kay 7 6 so at understood nga 5 ning ubos so 1 unit pag sa AutoCAD 1 unit ay ah sorry offset offset then specify ang distance daw so class, when you say offset maratag um kung in terms of circle or i mean in terms of line when we say offset mura siya mag parallel siya na say distance say mo ang line then mag offset ka of another line so mutapad na siya ng line and kana nga line is parallel na siya sa first line na siya yung specific na distance depende sa imong input so diri a ah, how to offset kay circle man so kung mag offset tag mga circles or polygons ang iya bahatan is mag create siya another kwan another circle or polygon nga concentric siya meaning same ra sila og center unya with kuan pud sila um nakadistansya siya depende sa imong gi set nga distance so here our offset distance is 1 inch click nimo and then the next thing is i click nimo kung asa dapat nimo i offset is it inside or outside na outside ni siya inside so pa inside man ta click na pud nimo and then since mag i offset na pud balik so pwede nimo siya i escape continue ra ka select gihapon ang object then pasod na pod okay so mo nalisiya, na siya daghan na kay no so dibog na so here since sa upper naman ta sa upper naman atong na kailangan so mag trim na pod ta so gamit kay ang trim class so tr press nimo tr trim then i click nimo ang mga objects nga gusto nimo ma trim click nimo then press again enter or space then mo preview naman na kani imong kuhaon kani kuhaon nimo imong kuhaon kani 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 And, pwede gining center pero actually di man ni matrim kay pwede man niyo na siya ma delete later so here we're going to add a semicircle di ba so naka follow ra mo class naka follow ra okay so again input c for circle mo na ang center or pwede ra arc pwede arc para din lang ta mag trim so again pwede ba ka mag type arc arc nimo then specify daw the start point or at the center so dre a starting point na ta then specify the second point or gusto tag center so press ta og c center ta Next is specify the the endpoint so derya. Monday ang endpoint sa to arc. Okay now Next same mag arc so since mo last command space lang ko. Hit space bar, starting point. Next is I don't want the second point. I want the center. So imo i input ang C for center. Then go to the kanang center point then since balik man ang direction upward again na man gives what's sa command line hold control daw to change the di direction so control then specify the mong endpoint and there you have it man and then I delete ang mga unnecessary kana delete nimo so manana here um the next thing imo is kana pod 1 2 3 4 5 we have five small circles with diameter of um, two inches. So, class, um, array, mag hiya po ni siya ng command or delete na? What do you think, class? Sigidong, ano delete, man. How about the others? Napa mo? Sa magha. Array or dili na array? Well, sa kanisya nga koan, kanisya nga um sa kanisya nga part, Actually mo gana gyap rond array kay naman, S Siguro sa inyo na ko na ang inyo siguro pag pasabot sa polar array is like imo siyang i i duplicate ang usa ka element throughout the entire circumference of the circle Well sa polar array class dire ra siya limited sa pag uh, pag repeat sa pattern sa kun for Uh, for the entire circumference actually pwede nyo siya ma-adjust you can you can set it at any uh, angle let's say gusto ra ka mag-repeat ana nga pattern or anang nga element uh, at a certain angle let's say only for um half of a circle so that is 180 degrees so kanang kanha again dili lang limited ang array for 360 or for the whole circle actually pwede ka ana makaripit makarepeat for a certain angle so here gi indicate nung sa drawing kung you notice this five circles are kuan naka position siya 120 degrees sa lower part di ba 120 degrees so therefore um pwede ta makaari in that particular position but first we are going to um, define first aning kanihang ihang unang element kaning circle So since 120 ni, usaramon reference or datum, kaning linea horizontal. So 120 man ang tunga is kaning vertical. So half of 120 is 60. So we now have 30 na lang ani with respect to horizontal. That is the complementary of 60 degrees. So siya i execute draw a line. A line. below or sa mat pa na siya sa quadrant 4 so here ato input ang kanang angle so tab na pong ka then naka 45 man eh. so ato siya i 30 kay ang katunga sa 120 is 60 then the complementary of 60 is 30 so 30 press ok so direta mag drawing sa first na circle however um, dili enough ang angle sa pag define ani nga circle we need distance with respect to the center so na by given nga distance so fortunately wala so unsa man ato pagahibaw class nga unsa may na wala may naka kuan gud wala yung naka indicate basta kanilang hidden lines so mao po ni ka challenge kung hatagan mo og figure so kamo unsa may inyo hakhang kuan ani sa may tanaw ninyo ani kung sa mga kay sukod aning radius ni ini kani hidden line sige daw i analyze ang figure kay part po na siya na uban nga di nila butangan og dimension since understood na siya nga kana pud siya miigo po na siya sa other elements sa figure nga na anay nakabutang nga dimension so unsa man Nabang mo yung idea? Okay, sausage. So oh, nice. So, inyo makita na uh, maka nang pud ma ma na ma, ma, sana, ma sort out pud mo ang mga elements sa figure. Let's say kani silang duha marag ni common nga mga hidden lines nga uh, nakakuan sila. Mura nag sila nagrepresent sila o portion of a circle. So, kani hidden lines ba ni siya? So, hidden lines. So, therefore, okay. Um, nilay sila with, with the same kanang circle. So, ang ilahang radius kay 6. So, mag-input ta og radius. I mean, circle with radius 6. So, C, specify the center, then input the radius 6. And then, mawala -ano na siya. So, pwede na tama ka. Uh, drawing the circle. Well, ang uban, mo automatic the drawing circle by using the intersection. Ako magod, morag. Natroma ko sa intersection sa una. Okay kay gamay sa iyo para magutan nag amo um, to gikuan git, git, git 3D print so daw ang effect so ako ah mi misunod ko sa endpoint so mo trims sa ako para makita kong endpoint so TR trim i-highlight ni ako na siya wag tangon that way nanatay endpoint ani nga kanay nga line and this line of course mo hatag true value nga um 6 inches so here create tag circle katong lima ka circles so c then muna siyang end point muna siyang center then the radius is um atong tan sa figure the radius is 1 inch kay diameter diri is 2 daw so balik ta diri ah, 1 inch press so manana natong circle next diri na ta mag array okay kaya naman ta so mag-array ta ni eh, only for 120 degrees dili ingon nga entire uh, circumference of the circle so 120 degrees ra so again polar array gihapon ang command so input array or type array then polar then i-select ang object as usual next is uh, i-press nimo ang space or enter kay mo na man ang imong na-select na object next is dire uh, na i mean di pa dai kay ang center pa dai sa imong pag-array so mo na siya dire siya motuyok Then next mahatag siya og number of items. Well sa ato, pwede po ta maghatag og number of items karon or pwede po ta ato sa unahon nga kung asa ra siya ang goal kutob. As you notice, daghan tag mga selections we have associative base items angle between fill angle rows rotate e exit. So diri ah natay fill angle. Mao siya kung ipasabot nga pwede ta maka-adjust kung asa ra siya kutob nga kanang angle nimo i-repeat ang pattern. So, here, 120 raman. So, uh, fill angle mo apply. So, for fill angle, just type F. Kaya mamay naka-blue, naka-highlight. So, F for fill angle. So, mo indicate siya specify angle to fill. So, mara po niyan challenge. Um, of course, sa uh, array, di ba sa angle na to, kaya we have a positive angle that is counterclockwise. We have negative angle that is uh, clockwise. So here, nagsugod naman ta diri nga part. Padong ta sa kuan, padong ta sa left or pa upward ta or in other words, um, clockwise ta. So ingon diri daw sa command mag-input ra ka og minus sign or negative para maklakwise na iyahang rotation. So kung mag-input kag angle, imong butangan og negative, so minus minus ta, minus and then um 120 kay kung kuan mo na positive mga to siya sa kanang kuan mga to siya pa counter so so kan pa clockwise ni siya so i-press nimo ang enter or space so nara kan ni 120 gani siya so lima ka book 1 2 3 4 5 so 1 2 3 4 5 okay and then imo i-erase ang mga dili importante and there you have it so mono siya ang ato ang kwan pag model sa atong giving objects ala six 1 2 3 oh okay um number of item so actually um kande ako mading wala mading nako gi kwan wala na ako gi sana gi take note ning naka-drowing ni tag so okay four a day kailangan so pasensya So, siguro sa oban inyo i-undo. Actually, pwede mo tayo maka-edit sa array. Imo na i-click ang element. So, naata dire, mo Automatic din siya mo display ani. So, naman din number of items. Pwede po ka maka-edit. So, kanin siya number of items din siya. Item count. So, you din need 5. Okay. So, again, mag-edit ka dire. Imo na i-press ang enter. Then, close na nun mo. So, okay na. Limara lima ra, lima. Okay, so that's it, class. Ato ang pag-model niining ato ang final nga figure. And this figure is an application in performing your laboratory exercise number four for uh, part A. For part B, mag-model nramo og uh, combination wrench. So mostly trim ragit to og mga circles, then offset niya Oke, okay, sebelah so uh, moy ah kuan ni pengangkutan dah. Olek pengangkutan kelas super. Oke. Mhm, kan ni kan ni. angle ia ya, displacement. Oh, kuan. Actually 3 upod 3 ano. ka uh, wala niya gikuan kay nagtugay ko kani siya kay center well di mata maka kuan nga center siya kay kung sa 60 sa kani pa lang align sa 60 gamay diri niya dako diri nga part pero kung gusto jud kag imo ni siya like kunyari ako tang gusto ani kay um kani siya kani siya kay mo, most straight um pwede ka magamit sa sa rotate nga command kani rotate pero kani siya di pa siya mugana kay naka array ah okay naka array mo dai so ana siya class kunya you can specify a e, kanang kuan specific angle gid sa pag rotate pwede pa pud nimo bana bana kunya kan pwede man nimo ma calculate kay di ba naka offset na siya og pag drawing na to ganihan man gud kay di ba naka ana na siya then naka 110 So, um, 90 minus 110, I mean 110 minus 90, diba 20 no? So, kung ato na siya ibalik o 20, o oh, negative 20, di ka po siya ka ng straight ka nito nga. Kaya nga naman, kaya nga naman ko dyan ka niba. Siguro kung ah makuan di ay sorry dili siya dili siya kuan dili siya unsa na dili siya 20 since kaning tulo kay 110 man ninyo so uh, makuha din nato ang pagrotate ani sorry so that is 360 minus 3 times 110 30 divide by 3 That is 10 divided by 2, 5. So, 25. Sorry. ato na yun doon. Okay, so 25 dito ay ikuan, rotate. So RO RO that is for the rotate command. Then i-highlight ni mo. I then hit okay then i specify ang base point sa rotation. Then mag-input ka og angle. So ako is negative 20 nga man, kay pa clockwise man akong gusto di man pa counter so pa clockwise man pa nga riba. so we have your negative 25 let's see kung mo straight na ba siya? Okay, so may straight na. So, wala yung pangota na? Nasunod na? Wala na yung pangota na, class? Ah, sa Okay. Okay, uh, love exercise number 3. Okay, Go ahead. Ang sabi pang otana. <coughs> ah, no need. Kanang no need sa, sa pagkakaroon kay naman tayo, ano na, na tayo lesson on saan pag uh, input po sa mga dimensions. So, uh, so, at this time, Ko lang sa, just the kanang outline yun sa inyo hang object. Again pag check na ko ana so again na pag start plugin pa niyo og model sa inyo hang um sa inyo hang kanang 2D drawing kailangan before mag-drawing i-check gid ang unit sa mo gayn na practical kay ngano class naka-inches ni siya actually mo vary ni siya or mo convert i don't know if mo convert siya sa katong lahi na ko nga na ko anan is di siya mo convert ba kayo so kung ato na i-change into into milliliters actually actually ma kuha na siya mausab na ni ang mga values na ini eh. so kailangan before mag drawing kung unsay um unsay gi kung unsay gi butang sa instruction may sundak ra sa if that is in inches then inches ay nyo hang i kung sa inyo iset at first kay ingani ni bayan na pag check mong good ani kay syempre maghimo ang pugo ana sa akong kuan like mag mag like himuon pud na ko diri ah so once na, na, so mas dali na pag check kay ako naman na i-highlight din ako i-move then ako i move then ako i i overlay sa ako ah so kung pag overlay ana mo lapas gay ang inyo hang gi drawing so nay nay problema na Oke okay, so la lain pangutanah